good morning. Nandito tayo ngayon. Hi guys, may iba tayo ng pag-uusapan. Paano ba? Hi guys, good morning. Welcome again to our channel. Ang mga plantitas-plantitos, na iba na ngayon ang ating tema dahil ito ay tungkol sa haul. Yung Lazada birthday haul, yung 9th birthday of Lazada ay nagkaroon ng birthday sale, Kasi pang 9th year na ng Lazada, that's why big discounts ang ginawa nila kay sinamantala namin. At nag-order ako ng parang hindi ko yata namalayan na dumami ng ganito. Ayan. Oh. At makikita nyo ngayon, tunghayan ninyo at i-share ko sa inyo ang mga binili natin na iba't ibang mga pangangailangan namin dito sa bahay. Alam nyo ngayon, pandemic, hindi na tayo nakakabiyahe sa Manila na we usually do at least twice a year or 3 times, maybe 4 times. Minsan, depende sa takbo ng business. Tapos, sa Cebu, regular kami, almost weekly kami namimili sa mga malalaking mga tindahan doon katulad ng SNR at ng pangalan ng isang Landers at SNR ang aming suki. Ngayon, hindi na kami nakakapamili doon ng mga gamit sa kusina, yung mga latest na gamit na yung mga nakikita natin online na mga magagandang gamit na bagong gawa, ay hindi na tayo nakakapamili dahil hindi na tayo nakakapunta kung saan-saan. Kahit man dito sa amin, sa Tagbilaran City, ay almost hindi na kami pumapasok talaga ng mga department stores. Kaya, ultimong medyas at ultimong boxers, hindi ko alam kung ano lang itong mga dumating. Ito'y first batch lang ito guys. Kaya, matagal-tagal na kaming hindi nakapag-shopping, nakapamili ng mga gamit namin, kaya sinamantala ko na nitong 9th birthday ng Lazada, 9th birthday po Lazada. Yan. At ngayon, pero, hindi naman yung namili tayo na kung ano-ano lang bilhin kailangan tignan din natin ang budget natin. Kaya, tinitignan ko rin, ay see to it, na yung binili ko ay maganda. Ewan ko lang, dahil ako, nire-review ko muna yung mga reviews. Yun, tinitignan ko muna, chinecheck ko muna kung ano yung material niya, kung anong klaseng item ito, okay ba ito sa amin. Kaya, tingnan natin kung talaga bang totoo yung mga nakita ko online ay maganda. Ha? Okay. We will start dito sa mga malalaki siguro. Ha? O mamaya na yung malalaki. Sige, itabi na muna natin yung malalaki. Kasi meron ding malaki dito. Ayan. Oh, ang lalaki dito guys. Oh, ayan. At LBC pa naghatid kasi, yun nga, ang lalaki sobra. Ang lalaki na talaga ng mga packages na ito. That's why. So, ang una kong buksan ay ito. Excited ako guys. Meron na akong bunting dito. Ayan. Today is, okay, mag-time check tayo guys. It's 11:23 and the date is April 6. It's Tuesday, 2021. Ayan. At natanggap namin lahat ito. Kahapon kasi walang dumating, hindi ko alam. Alam nyo naman, nagmahal na araw. Tapos ngayon, nagsidatingan ng sabay-sabay. Kaya sabi ko, i-haul ko na para i-share ko sa inyo guys. Ito ang pinakamaliit. Okay. From the smallest pataas pa kung ano yung malaki. Okay? Ito ay item sold by Eve online shop. Eve online shop ang store. And then ang seller address is Dagupan Street, Tondo, Manila. At ang pangalan ng item ay black with silver compression cycling shorts swimming trunks. Ayun, swimming trunks kasi alam nyo, yun na nga, yung sinabi ko, hindi na kami nakakapamili sa
mga department store. Kaya nakita ako doon na maganda naman ang quality sa online ko nakita, yung pag-describe nila. Tingnan natin kung talagang ganon nga. Maganda nga. Tingnan natin ha. Dito natin buksan sa ilalim. Swimming trunk. At hindi ko alam kung para sa asawa ko yata ito. Kay Edgar yata ito. Tingnan natin kung kanino babagay. Bakit ganon? Meron siyang, look at this, may red. Nabuta siguro to and then pinatch-upan nila. Ano nangyari dito? Oh, ay wala, hindi naman. Basta pinadublehan pala ng pandikit na ganon. Okay guys, tingnan nyo. Wow. Wow, hindi ko pa nakita. Charan! Uy, may papel. Anong sabi ng papel? Ito ay order number, tracking number. Ang price ay 141 pesos. Medyo nadagdagan lang ang price. Ang binayaran natin ng total ay 266 kasi, you know, yung shipping fee. Kaya minsan, yung pagbibili nyo sa online, tansyahin nyo rin yung shipping fee kung talaga bang dapat kang bumili sa Lazada kasi meron pang shipping fee. Okay, Kat? Ito naman, dun sa advertisement, sabi, free shipping. Eh, hindi naman pala. Kaya minsan, huwag kayong maniwala doon, okay? Yun ang sinasabi ko, tansyahin at maging mapagmatsyag. O yan, ganyan siya, oh. Anong tawag? Ziplock na package. And then, look at this. Uy, tingnan natin. Material, uy, stretchable. Kanino kaya babagay ito? Uy, kaya tang sa akin lang babagay ito. Ay, akala ko malaki ang liit. Ang in-order ko large. Ang liit guys. Uy. No. Ang liit oh. Oh, look at this. Ang liit guys. Pero ito kakasya sa akin dahil stretchable. Pero ang binili ko nito, ang balak kong pagsuotin ay ang asawa ko. Hindi kasya sa kanya to. Pero sa akin kasya. At least ito ay stretchable pero pangit na mayat-yat na sobra kung ito ay danating. Ayan oh. Maliit lang. Ayan. Okay? Isa pang tip, pag nag-order online, yung size. Pwede rin kayong maki-chat sa mga sellers, pero ako hindi na nakipag-chat dahil yung reviews kasi ang ganda ng sinasabi. Totoo ba yung reviews nyo dyan? Bakit ganon? Oh, wala man lang sabi na maliit ang size. Maliit guys. Siguro pwede ito sa 10-year-old boy. Yan. Pwede ito. Maliit guys. So, ang nagastos dito is 266 pesos. Okay na rin. Baka ako pwede dito. Okay? And then, pinakamaliit yun. Ang sumunod ay ito. Yes, doon sa una ay naging palpak tayo. Ito naman ang seller nito ay si JK Jeans. Okay, si JK Jeans, taga Sanjay Tower number 1, room 401B, Arangay 293 Binondo, sa Manila. Okay, sa Binondo. Ano kaya ito? Uy, parang sapatos. Ito yung kay Marco na in-order. Okay, ang price nito ay 289. At kaming dalawa ng anak ko ang nagtingin nito kung okay ba. At sa mga description doon sa mga review at sa description ay maganda. Walang nagsabi ng hindi maganda. That's why binili namin, tinoplok ang buy, and then we bought it. And kasi, wow! Ang ganda! Pero hindi ko lang kung kasya sa kanya. Ang ganda, guys! Ano, magkano to? 289 lang! Meron ka ng shoes for beach. Ay, kasya sa kanya. Marka! Try mo nga! Try mo nga to. Ayan, parang maliit. Papa, try mo nga.
Hala, 3 pa naman ang in-order namin yatang ganyan. May darating pang 2. Try mo, Papa. Dito ka, Papa. Pakita mo sa kanila. Eh, pangit yung pako. Ay, sakto mo yan. Tingin. Oh. Tingin. Yan, 3.9 niya, guys. Okay, maganda, no? Ano ba ito, pang dagat ba ito? Pangdagat yan. Ah. Bumili kaming pangdagat. Okay. Para hindi ka matinik ng mga Oh. sea urchins, mga hindi ka masugat dun sa kabatuhan ng dagat. Ay ito, ang ganda. Ito ang kasya naman pala stretchable. So kasya rin kay Marco. Pag kasya sa papa niya, kasya rin. So success! Success na ito, guys. Success na ito this time. Okay? The second one is success. Okay? At ang presyo nito ay 289 pesos lang. At ito ay, ang seller ay si JK Jeans. Thank you so much. Nakontento kami sa iyong, shoes. Dahil mura na, maganda pa. Ang ganda. Ang ganda ng material. Mukhang matibay. So, 289 meron ka na nito. At saka, hindi ito ukay-ukay na yung used. Ito ay brand new. Okay? 289 pesos. Mura, di ba? Okay. Kasi, yung mga shoes na pandagat, alam nyo na, mamahal pa nga yung binili namin nung libo, mahigit, para sa dagat, mahal eh. Eh, yan, 289, nandun na yung shipping fee, nandun na yung item, ang ganda. Okay? So, pangatlo, ay, charan! Ano ito? Ano ito? Let us see. Okay, basahin ko. Ito ay, ang seller ay si HB906. Yun lang ang pangalan niya. HB906. At ang presyo ay 254 pesos. 254. At ang pangalan ng item ay 6 pairs men foot socks. Yung medyas. Yung medyas na in-order ko, umorder ako ng 3 sets. At ang bawat set ay meron siyang 6 pairs of socks. Kaya 3 sets ito, ha? Tingnan natin, 3 sets. Kasi ang presyohan nito ay mura lang. Ito ay 442 pesos. Pero 3 sets ng socks. Uy, ang daming socks na. Kasi problema ko yung medyas ng mga sakop ko dito. Yung asawa ko. Pati ako, pwede akong sumuot nito. Ang dami merong blue, merong black, merong gray, merong beige. Ayan, maganda. At tingnan natin, 3 sets yan. In every set, it's 6 pieces. 6 pieces plus 6 pieces plus 6 pieces. It's 18 pairs. And it cost me only 442 pesos, guys. Nandun na yung shipping fee. Okay? So, kung gusto nyong ibigay ko sa inyo ang mga link, comment down below, okay? I will give you the link of the seller and the link of the item to be sold, okay? At tingnan natin ang quality. Test natin, ha? Wait lang. Test natin. Ang dami nito, ha? 18 pieces, dami na. Ayun, ganun lang, guys. Ang ganda ng pagka-cotton. See? Cotton siya na stretchable at saka ang itsura niya ay mamahalin. Tingnan ko, ha. Suot natin. Wow. Oh, di meron na kaming socks. Yes, komportable sa paa, ang sarap. Ang mura lang, di ba? Okay? So 18 pairs of socks. It's 442 pesos. Yan. Dami. Ayan. Matagal namin gamit yan. Very good. Very good yan. Oh, very good. And then, pangatlo. Pangatlo yun. Pang-apat. Apat ay ito. Tama? Okay. Ito ay galing sa seller na LYPH. LYPH. Ito ay medyo mahal. Bakit mahal? 3,038 pesos. Dahil ito ay, oh my God! Ang drone! Kasi guys, alam nyo, ito naman
parang sugal ang nangyari. Paano ko ba sabihin? Nakikipagsugal kami sa pagbili ng drone kasi dito walang available na drone na maganda. That's why, kung ano-ano na lang yung pinipili namin sa online. Ngayon, nakabili kami last month ng isa na drone, ay na-scam po kami. Alam niyo kung saan namin binili? Sa Facebook na link. Sa Facebook ay medyo, guys, pag sa Facebook ka bumili ay medyo delikado. At yun ay walang cam. Dumating sa amin walang camera. Lumilipad siya naman, pero yun nga, walang camera. Ang mahal pa naman. At ito na naman ay mahal na naman. 3,038. Wala, may drone ba naman na mura? Diba? Pero ito, sabi, doon sa description ay nagkakahalaga raw ito ng 11,000 dati. May impress ka, diba? So, pikit mata. Porket maganda ang description, magandang feature, na mga kung ano-anong details nito, kaya pindot agad ng buy. Dahil nga birthday, 9th birthday, baka sakaling nag-giveaway sila, di ba? Aba, tingnan nyo naman na nakasulat. Richie 4D-V4. Richie. Kamuntik maging Rich Chich. Ang ganda, no? Tingnan natin. Baka naman ito ay parang magaan-gaan lang siya. Maliit lang ang box. Toy lang yata ito. Ganito ba talaga ang drone? Dati raw ay 11,000. Parang di ako naniniwala sa packaging lang. Ayan siya, guys. Ganito siya. Ayan, oh. Ganyan. Kita mo? Ngayon, ay buksan natin. Napakagaan. Ganun ba kagaan ang ano? Parang di na ako naniniwala. Dito pa lang parang buga na ako. Ang liit. Nakipagsugal at natalo. Yan na ito. Natalo na naman. Kaya this time, mag-decide na tayo. Huwag nang bumili online ng drone kung sakasakali. At ito, I don't know, battery yata ito. Battery ba yan? Pakita ko mamaya. Meron siyang manual. Ayan, 4D-V4 quadcopter operating instructions. Nandyan. Buti na lang at English. Yung unang dumating noon ay Chinese. Yan, English lahat, guys. Nandito lahat ang instruction. Complete naman. Complete siya. Ngayon, ito. Charan! Oh, wow! Ayan. Kaya ako binuksan ito ngayon, kaya ako nag-haul. First batch ito kasi may dagdag pa nito na mga in-order namin, di pa dumating. Ngayon, binuksan ko dahil pakiusap ng mga anak ko, gusto na nila itong i-try. Ayan. Na yung may just for ano ito? Just for dreams? Ano yun? For TRC? For DRC? Uy, ang liit. Oh, may gulay. At dito, puro Chinese na nakalagay. Ayan. Hindi ko na mabasa, guys. Chinese characters. Meron siyang wire. Ayan, yung charger na siguro to. May USB para sa laptop na siguro to. At merong screwdriver na napakaliit. Tingnan mo. Ito yung kanyang nakalagit dito, na gamit. Meron siyang gamit na ganyan. Uy! Oh my God. The particles. Where are you? And then, meron siyang USB. Charger siguro. At meron siyang yung pinaka, yung ganun. Anong tawag nun? Yung nagro-rotate sa taas niya. Na parang ilagay para ikot-ikot na parang helicopter. Tapos ito yung screwdriver. Ang liit. Tapos, ayan. Andyan sa isang plastic. Nakalagay lahat. Okay? Pero, dito sa manual niya na nakapaloob, ito rin, ganito rin yung dumating last month. Chinese. Kaya nga, sabi ng asawa ko, ba't ka na? Umorder na naman. Baka maka-scam ka na naman. Scam na. Ang liit. Ito ay toy. Not really a drone na talagang real.
Pero meron na siyang cam this time. Look at this. Ang liit niya guys, 1, 2, 3. 3 inches. 3 inches ang length. Tapos dito sa ano niya, sa lapad niya is 1.5 inches. Ito yung sinabi ko na yung palig-palig niya. Yung ganyan. Para pag lumipad na parang helicopter. Kita mo? Ganyan. Ganyan yan. Testingin nila mamaya. Tingnan natin kung okay ba. Tapos meron siya nito. Yung ano nang tawag nito? Remote. Ito na yung remote na magdadrive sa kanya. Palipad mo o paparide, ibaba mo, ipadive mo na sa tubig. Nag-i-imagine. And then this one ay yung battery na siguro ito. Kasi meron siyang ano, connection doon. Okay? Ito na. At ito na yung drone na hindi mura, mahal. Sabihin ko dahil ang liit. 3,000 may git. Pero at least, hindi kasi kami makapunta sa Cebu, hindi kami makabiyahe, kaya hindi kami makabili-bili ng reel. Pero bibili na talaga ako ng reel mo kayo. I won't order anymore another drone. Bahala ka dyan sa online. Hi, nako! Nakadismaya. Tapos, ito naman ay yung basahin natin. Itong seller IC organic address TCC Tower doon sa Maharlika, Quezon City. 935 ba? Mahal ha? 935 at ang item ay organic men's pique polo shirt. Black. Ito na yung mga t-shirts na in-order ko. At ang presyo niya ay nasa na? 935. May kamahalan ha? 935 ha? Kaprintahan ko kasi ito ng logo namin sa channel. Ayan. 935. Aba, medyo maganda yata. 2, 3, 4. 4 t-shirts na black. Yun nga ang Rich Cheats na t-shirt. Ay, buksan natin. Ito ay extra large. Nakalagay dyan, organic ang brand. And then extra large. Ayan siya. Tapos, open natin. Ayun. Ayan. Malaki-laki naman. Pero, malaki-laki siya. Okay. Kasya sa akin at sa asawa ko. Pero dito sa mga anak namin, medyo malapad sila. Parang hindi kasya. Mag-diet muna sila ng 2 weeks. Hindi kasya guys, hindi kasya. Okay. Extra large. Kaya lang, mayroon yata ako in-order na XXL. Wala pala. Extra large lahat. Ay, naku. Hindi pala double X. Ayan. And then, ang pangatlo ay ito. Okay? See? So, ang seller nito ay si Cartman PKV. At ang item ay garden tool set. 5 pieces, 10 pieces garden tools. Ayan. Garden tools guys. I have here one set of garden tools. Binili ko para sa gardening natin. Sa pagtatanim-tanim. Ito ay medyo may kamahalan, 1,020. Ayan, pero kumpleto na kasi. Kailangan kasi namin sa garden. Ito na yun guys, excited akong ipakita sa inyo. Ito na yung garden tool. Tingnan natin. Garden tool complete na ito. Ayan. Wow. Wop. Wop. Ayan. Hala. Maalog-alog. Hala. Maalog-alog. Ayan. Oh. Meron siyang ganyan. Para siyang lagayan talaga ng yung tools sa hardware. Ayan. Huy! Wow!
So, I have here yung pang-rake, pang ganun ng lupa. I have here the shovel, pang ano ng lupa, pang dig out, at saka pang scoop. To scoop out and dig out the... Ayan, dalawa. The bigger one, the smaller one. Ayan. Ganda pa ng lagayan, guys. Oh. Ayan, oh. Ganun pala yun. And then, wow, meron pa nitong cutter. Meron siyang cutter, guys. Ito. Akala ko naman sa photo, ito pinag-interesan ko ng gusto. Dahil dun sa photo, sa pag-describe nila, ay parang ang laki. Kasi meron na kaming ganito, mas malaki lang konti dito. Gusto ko mas malaki. Eh hindi pala, mas maliit pa pala ito. Tingnan mo na yan. Yan ang nagagawa ng online. Nakapikit ka. Wow! Napakaano naman niya. Simpatiko. Thank you. It's a thank you card. Thank you for your purchase. We strive for 5. Oy, bigyan raw natin ng 5. Our goal is to earn your 100% positive 5-star rating. Ayan. Parang hindi ko mabigyan ng 5-star, guys. Kung sino man yung seller dyan. Maliit ito. Maliit. Gusto ko malaki. Pero anyway, tingnan natin to. May isa pang cutter. Oh, may isa pang cutter. Ito pa. Woo! Paano ba to? Ayun, may lock pala dito. Nakalock siya dito. Ito ay ganon lang. And then, ganon. Oh, paano? Hello? Ito. Tapos ito. Ay, guys, di ako marunong. Kailangan kong... ito. Meron kasi nito, i-shoot mo dito sa butas. Meron siyang hole. Ayan. Naku, kailangan ko sawa ko dito. Di ako marunong, guys. Ayun. Ayun. See? Wow! Pang gunting-gunting, trimming to trim na leaves, yung mga excess leaves dyan, pang trim sa side, ang ganda. Okay na. Diba? Ayan. Tapos, meron din ito, di ko alam kung para saan to. Para saan to? I don't know. Sorry. Tapos, anong gagawin ko dito? Maliliit na ito. Parang laruan, guys. Na maliliit na ganyan, oh. Pero yung pwedeng pangkalkal doon sa maliliit-liit na mga plants, halimbawa, yung mga plants na mga caladium, yung mga, pangalan nito yung maliliit, pwede ito, yung sa cactus mo, halimbawa, kalkalin mo yung ilalim, ano siguro, yan. Ayan. Uy. Tapos, ito, may sprayer, yes, sprayer. Halimbawa, maglagay ka ng fertilizer o just to water the small plants, okay. Ang liit lang. Sobrang liit. No, I cannot give you 5 stars. Kasi, para sa akin, yung expected ko na magandang tools ay hindi natupad. Kaya, sorry, I will give you 3 stars. Maybe 3 stars. Okay na lang. Kasi mag-silver rin itong box na ito. Kung hindi ko man magamit yung laman, gagamitin ko ng ibang mga bagay. Ilagay ko yung ibang mga bagay dito. Okay, yan. Nabuksan na natin. So, in that case, pinakamaganda pa rin, mamili ka na yung talagang nakikita mo. Hindi yung sa online na ganyan. Lagi kong sinasabi yan, pero bumibili pa rin. Bumibili pa rin, ganyan pa rin kasi sobrang patalastas nila sa online yung birthday ng Lazada. Nako, grabe ang patalastas. Akala mo naman ay big discounts. Big discounts in the sense na big discounts na malaki raw ang discounts, pero yun namang matatanggap mo hindi bagay. Hindi fit doon sa price. Kasi hindi quality. Yan. Yan, nakapagsin. Ay, binuksan ko na. Di ko pa binasa. Okay, anyway guys, ito security check. Security check na siya sa Philippine Airlines. Wow. Ito yung, hinatid ng LBC.
airway bill. Ayan o, na-check pa siya sa, ano, meron siyang visa. Okay? Chinek siya, kinontrol siya doon. Tapos ito ay, seller nito ay si Select. C-E-L-E-C-T. Select. Yan ang seller. At taga Valenzuela. And then, 1,054 ang price. At ang item na ito ay Queen Made Oshima Brand Korea High Sanction Mini Home Rod Vacuum Cleaner Portable Dust Collector Home Aspirator. Okay. Ito po yung vacuum cleaner. At sa expectation ko, nito lang, nakapak na siya ng ganitong bitbit ng anak ko na galing sa gate. Pagkuha niya sa LBC, nadismaya na kaagad ako dahil expectation ko malaki. Nakita kong packaging niya ganito, hindi ito yung katulad ng vacuum cleaner namin na nasunog noon, nung nasunog bahay namin. Yan ang hinahanap ko. Kahit dito wala yung ganun. Kaya magtingin-tingin na lang ako next time pag nakapag-travel na lang kami. Ewan ko lang kung sa meron na kasing hardware na bago ngayon, Ace Hardware. Nagtingin ako, wala rin ako nakita. Ibang klase. Tingnan natin. Let us see. Madismaya na naman ba tayo? Mas marami yatang pagdidismaya natin Kasi ang ganda naman kasi sa photo. Nadali na naman ako. Ayan. Parang hindi tayo makangiti nito dahil hindi tayo natutuwa, no? Tawaran ko na lang sarili ko. And so, ayan. Ito kasi nakapost. Dalawa. Paano? Ay, ganito. Ito yon. Tapos, meron siyang ayan. Okay. Okay din. Panglinis sa kotse. Vacuum cleaner sa kotse. Pero ang price niya is mura lang din naman. 1,054. Anong asahan mo sa 1,054? Pero ang sa akin lang, kasi birthday, akala ko bongga na mag-giveaway. Yung bang may discount na malaki na dahil birthday. It's not true. So, wag nang padalos-dalos, ha? It is a lesson learned. Okay, ito yung ang Queen Made Oshima brand, Korea. At ang manual niya, handheld push rod duster. Ayan, ang ganda Ang ganda ng photo. Lalo na sa online, ang ganda ng pagkakuha doon. Na akala ko yung katulad ng gamit namin noon, na yung galing pa sa Italy. Hindi pala. Ito yung Korean, ganyan Ganda kasi impressive Impressive sa photo. Uy, ano ito? Walang connection. Ito. Ayun. Uy. Ano ito? Wala. Ay, dito. Ayan. Hindi marunong. Eto pala. Kaya pala makakabal dito. Ayun, doon pala. Ganon. Ganyan, tapos. Ayan. Ganun lang. Tapos, ito, ay dito. Ayun. Ano? Ganito siya na nakapoto Ayan. Here it is guys. Ganon. Ganito na nakapoto. Kaya na-impress ako. Ayan. Pero okay din naman siguro. Di ko alam Babalitaan ko kayo next time. Kung interested kayo, comment down below ha. Pagka nagamit mo na, sabihin mo at tapos test ko ito muna. Anyway, 1,054
1,054, okay na rin. Ganun pala yun. Ayan o, ganun. Tapos ganun ka na lang, ganun. Pwede rin, okay din. Pero test muna natin. Yes, may vacuum na. Okay? May vacuum na siya. And then, the last but not the least, kasi mayroon pang batch to siguro ito. Baka may datingan na naman bukas. Na-appreciate ko yung shoes, na-appreciate ko yung socks. Ang medyo pangit lang talaga ang mag-order ng drone. Yan. Ayoko na. Ayoko na ng drone online. Nangangarap ako magkaroon ng drone. Napamamahal na ako dahil na-scam ako. Dahil akala ko mura, ang gaganda ng mga advertisement. Kaya ngayon, ipikit ko na lang, bumili na lang ng, mag-ipon na lang ako kahit mahal, yung sigurado na. Diba? Mas wise yung ganon. Tama, mali. Tama. At ito naman, bago natin buksan, ay basahin ko, dahil napakalaki nitong box na ito, ito ay galing kay Eternal Starlight. Eternal Starlight. At ang amount is 1,955. Biro mo yan, ang mahal yan ha. Ang item na ito ay air fryer. Yung napapatalastas sa Facebook, laging nakikita yung advertisement ng air fryer na para maging healthy, hindi na tayo kumakain ng oily food. Ito na yun guys. So, let us see. This is air fryer, 4.5 liter, 1350W oil free. Ay, ang ganda, no? Fryer, cooker. Ayan, oh. Multifunction. Smart touch, LCD dip. Air fryer for food, frying fries, chicken, meat, oil-free food. Oil-free food na. So, let us see. Ito ay hinatid ng Ninja Van. Ang laki-laki. Ang hinatid lang ng LBC ay yung vacuum cleaner. Ito malaki to pero Ninja Van. Nakita nyo naman, oh. Ninja Van, di ba? So, let us try para maging healthy raw tayo. Ang ating diet ay, healthy na. Hindi na tayo magpa-fry na mayroong mantika. So, iwasan natin ang mantika dahil makasakit nga at tignan natin kung okay ba talaga ito. At ito ay laging napapatalastas na bagong sistema ng pagluluto na hindi na kailangan ng mantika. Matipid ka na, hindi ka na bibili mantika kung ganon man ang mangyari. Kasi ito nga ay hindi na kailangan ng mantika. Oil free. Okay, let us see. We want to be healthy. Okay. So that we will live happily. Okay? At ayan. 1,955. 45 pesos na lang para maging 2,000. Mahal din guys ha. Hindi rin mura ha. Mahal din. Almost 2,000. Ayan. Oy. Ang tigas naman. Okay. Ayan. Ayun, naka-draw, oh. Ang ganda ng patalastas nito sa Facebook. Kaya sabi ko, mag-order na ako nito. Dahil nga, syempre, totoo naman yun, na kapag iwasan mo ang oil, maiwasan mo ang fats. Dahil oil, meaning fats. That's why, we must have this. Kung ito ay talagang magandang gamitin para sa food natin, why not? Diba? Kaya, ang sabi naman doon, nakasaad doon sa advertisement, ito ay discounted. Ang laki kasi ng price nito kung hindi siya sale. Kaya ito sale, birthday sale ng Lazada. That's why. Ito, air fryer. Let us see. Tingnan natin. Ang laki, no? Wow. Grabe, no? At ito, ang talagang na-impress ako dahil ang mura lang, sabi ko, meron na akong vacuum. Dahil, meron naman yung mga heavy duty doon sa City Hardware. Yan,
Ayoko ng gano'n, yung parang may drum na hihila-hilahin ka every time mag-cover, mag-ano ka, gano'n. Gusto ko ganyan, kaya yan binili ko dahil na-impress ako, pero parang alanganin ako kasi parang, ewan, naliliitan ako, pero tingnan natin. Hindi ko namang maganda yata. Tingnan natin. And then, ayan, charan! Chan, charan, charan! Ganjan, ganjan! Tingnan nyo naman. Mukhang maganda sa top pa lang. Nakita ko na parang maganda na. Kita mo? Buksan natin. Wow. Wow! Bigat! Ayan o, ang box o. Tingnan nyo naman yan. Wow! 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 Ayan, ito na paglulutuan ko ng ulam namin today. Ayan, maganda guys. Aba, maganda. Parang maganda. Parang okay. Pero, syempre, ipafunction muna natin bago natin totally masabi ng wow. Pero wow na rin. Kasi maganda siya. Sa, ano pa lang, sa material, nakita ko. Makita mo kasi yung material kaagad-agad. Kung mumurahin ba o mamahalin. Mukhang mamahalin. Mukhang mamahalin ang texture ng pagkagawa. Ayan o. Wow ha. Ayan o. Meron pa siyang sealed na ganyan. Ayan. Uy. Maingat ang pagka-packaging. Maingat sila. Ang ganda. Uy. Lumikit. Ayan. Ayan. Lumikit. Ayan siya guys. Jaran, jan, jan, jaran. Ang ganda. Itong dalawang ito ang na-appreciate ko. Nice! Diba? Nice, nice, nice. Nice, nice, nice. Kaya lang di ako marunong paano ito. Ay, may bit-bitan siya. O, pag portable. Halimbawa, mag-picnic ka. Pero hindi eh. May kuryente eh. Ewan ko paano pag-function eh. May kuryente siya eh. Tapos ito yung temperature, nakalagay dyan, kung gaano kainit mo gusto, ipaandar. Halimbawa, mag-fry ka ng yung crispy pata, doon sa pinakamainit, or chicharon, doon sa pinakamainit para sa ganun ay malutong. Tapos, ito naman, ang timer. Timer and then the temperature. Ang galing. Tapos dito, nakasaad, ang instruction, ayan, kung ilang temperature ang kailangan mo, gaano kainit sa beef steak. And then the time is 15 to 20 minutes. Then meron din dito sa french fries, merong 200 degrees centigrade. Aba, may imagine mo, french fries, potato fries na walang oil. Ba, ang ganda no? Very healthy. And then, dito naman, chicken. Ayan, 180, fish, 180. And then, ayan. Nandiyan lahat. So, okay. Ito, maganda ito. Pero di ako marunong magbukas. Mamaya. At baka ako'y magkasala. Baka ito yung masira ko. Mamaya, basahin natin ang instruction mabuti. Pinakita ko lang sa inyo guys, ha? Pero gusto kong buksan eh. Paano ba ito? Papa! Papa! Saan ba yung manual nito? Ano ba yan? Tinawag ko ang asawa ko. Busy naman. Paano ko buksan to? Ako, baka masira ko. Sorry guys, di ko muna bubuksan. Ito, instruction sa box. Paano ang instruction niya Chinese. Paano kung mabuksan? O, alphabet niya. I cannot open. Hala. Walang instruction. Walang manual. Vacuum cleaner at meron. Yan wala. Wala yun. Bakit wala namang instruction ito? Dapat sana meron eh. Hindi ko mabuksan eh.
Hindi, Paano buksan yan? Ha? Hindi ko naman eh. Wala, walang instruction lagi. Wala? Wala. Wala. Oh, Ano yun? dito pa lang. May sa gilid. Nilain mo. Saan? Yan. Ayan. Dito. Ayun, ganun pala. Yan, bro. Ayan ang loob. Dito sa top niya, hindi nabuksan. Ayan naman, wala. Di ba yan? Ito. Ay, andun sa ilalim. Ito may gamit pa. Ito guys, may gamit na maliliit. Ewan ko saan to. Parang gasket, parang goma. Parang guma. Parang goma yan. Eco fryer. Wala nang oil yan. Hindi na kailangan ng oil. Yan? Oh. Fryer na hindi mo na kailangan lagyan ng oil. Wala akong init eh. Ayun. Ayun ang burner niya guys. Dito sa ilalim. And then, dito mo ilagay yung lulutuin. Ayan dyan na Kita mo? Ayan, may pot na siya sa ilalim dito. Pero, ang top niya hindi nabuksan. Hindi na talaga bubuksan yan. Hindi na talaga. Ganyan na. Kasi ito naman ang lagyan natin eh. Kaya, wala siya instruction na buksan talaga pala Hindi na yan. lagyan ng mantika. Buti na lang hindi ko pinersa. Hindi na. Dito. Tapos lalagyan ng mantika saan? Walang hindi mo Ay, wala nga mantika. Walang mantika eh. No oil fryer. Hindi na siya lalagyan mantika. Hindi, yung plastic mo. Ayan, ganyan. Lagyan mo dyan. Ayan, yan na. Ay, Yun. ganyan. Yun, ganun lang kasimple pala guys. Very simple. Very simple. Yan na. Ayan. Ito yung kanyang Tapos muluto ka. Kaya mulutuin mo. Yan. Yan sa Without oil ilalim. na lang. Ayan. Without oil. Ayan. Grabe na. Electric na lahat ha. Ayan. Walang oil. Ilang pulse ito. Ito, nalagay mo Yung oil. Ito. Lagyan mo dyan. Ganyan. Ganyan. Tapos saan din mo yun? Ganun. Tapos ito, kita mo ito papa? Vacuum cleaner. Kaya lang ito, di ko alam paano ba ito. Ganyan lang talaga. Ganyan. Isa rin to, di rin ako marunong. Ganyan pag-connect. Ay, gano'n. Yung para saan din? Cover niya. Saan din? Yan, yan. Last yung ano ito. Ano? Saan yan? Lagyan mo dyan si baboy. Ano? Ayan, yung kusritungin. Saan mo nakuha to? Dito? Nakalagay sa plastic yung ano. Yung Ah. style. Kasama ito mga ito. Saan yung plastic yan? Pagkasikas yan, pag hindi mo lagyan ng plastic. Ayan mo naman dito. Ayan. Meron na tayong air fryer. Yes, air fryer. Ayan. And then, ito yung Queen Made na vacuum. Okay. Yan. Okay na. Okay. Queen made. Ayan. Yan. Ayan. Yes. Kaya ito lang ito. Wala na ibang extra ito. Ha? Wala na siyang extra ito. Meron, meron. Saan? Ito. Yan. Ah. Meron siya. Paano? Pag ito lang, meron. Yan lang yung lagay na. Oo, yan lang. Yan, yan. Dami na natin ano. Grabe. Ito pa. Merong camera ito papa pero super tiny. Yun. Super Yun na. tiny. Papa super tiny. Look at this drone. Super tiny drone. Oh. Super tiny. Pero meron naman
namang camera, pero super tiny. Then meron siyang 3 battery. Ito, yan. Hindi na ito, ano, alim mo yan. Toy nga yan. Para sa batang maliit. Ayan ang camera. Yan ah. Eh, nakalagay dun sa description, 4K na cam. Ano kaya yan? Function kaya yan? I-try nyo na. Punta tayo sa, sa beach. I-try natin sa tabing dagat. Pwede yan. Para habol-habulin natin doon. Hindi doon sa mga bukid-bukid dahil baka masabit doon sa mga puno. Hindi na natin makuha. Sabulin mo ito. Hindi na kaya. Sabulin ito. Ayun guys. At natapos ang ating haul. Pero ako'y nakontento dahil napakaraming medyas guys. Tapos may sapatos pang mura-mura. Ang napalpak lang guys yung shorts. Yung shorts napakaliit ang napakaliit naman nung short in-order ko sa'yo papa. Pero at least meron pa ako in-order yung complete. Hindi kasya sa ito papa oh. Oh. Papa. Kasahin na lang. Kasahin ng monitor dito. Kasi ito ang ganda ng material. Ito lang ang ganda oh. Pwede yung monitor yung cellphone mo. Oh. Yan. Kasahin ang cellphone mo. Ay, ilagay? Kamo? Parang monitor yung video niya. Hindi ko alam. Okay. Instruction book. Ayan na guys, Sheng! Tapos ito na yung Cheret. Laruan ito eh. Cheret! Mahal pa. Awan ah. Oh my God, may light din doon sa kabila. Oh, ganda. Ganda ng toy ah. Gawin mo na lang toy. Okay? Gawin na lang nating toy kasi yung price niya, good for, pero hindi ang mahal 3,000. Saan ang SD dito lagay? Mahal? Ha? Lagyan mo ng SD dito, di ba? Oo, lagyan dyan. Yan, wala. Sa loob, di ko rin alam. Yan. Oh, bago ang lahat guys, bago kami magbuting-ting nito, bago kami mag-test, magpapaalam na ako. At yun lang, nasabi ko naman sa inyo, ang mga review ko dito sa mga nabili natin, mas marami ang medyo may palpak. Dahil yung, ay hindi naman pero hindi pa natin kasi na-test ito. Pero test natin itong oil fryer, oil-free fryer, yung hindi natin gagamitan ng mantika na fryer, okay? Tapos itong vacuum cleaner, okay naman. Yung t-shirt, okay naman. Yung shoes, ang ganda. Maganda yung shoes. Yun lang, ang size ng shorts ay hindi kasya. Itong tools, doon ako na-dismaya dahil ang tools na inaasahan sa bagay, sa price. Pero hindi dahil sabi kasi nag-sale Kung mag-sale ka, yung tama naman yung product naman. Pero at least magamit rin to. Pero mahal sa price niya. Mahal na rin sa price niya ito. Kasi, mahal Para sa akin, mahal. 1,020. Mahal na yun sa akin. Okay, bye-bye. See you again next time. Okay. See you guys, ha? Sana naman ay na-enjoy nyo ang pag-haul natin at na-enjoy nyo yung mga things at kuhaan nyo ng tip kung paano pag-order sa online at mag-ingat-ingat lang, mapagmatsyag sa mga scammers. Okay? That is a test na hindi lahat ng mga nasa online na sinesell nila ay maganda. Okay? Sa actual, may mga magaganda, makatiming tulad nitong sapatos. Biro mo yan, wala pang 300, meron ka na nito. Ang ganda ng material, ang lambot ng rubber. Ang medyas, ang dami. Oh, biro mo yan, wala pang 500, 18 pairs of socks. Mura, ang ganda ng material. Itong shirt, t-shirt, pique, ang ganda, organics, ang ganda ng quality. Yun lang, itong mga electronics na ganito medyo mag-refrain na ako. Tapos ito, kung mag-function ito, ay maganda na rin sa presyo niya. No? Dahil mura lang naman din. Okay? So, thank you so much guys. See you again next time. Stay safe. God bless.